dito iti danumnan. Naglinaw na eh. Oh. Po, naglinaw. Parang taktil tarupa man. Nay. Ano amin itutok. Ure ninang nagtalyawan tinang. Taktil ata riting ninang nay. Awan to. Iti bakit? Naitutok ko nga sa kasla kadardaratan ko na tayo. Niinang permi pa nagipapapal na niinang ni. Oh. Apa di pelikula mo? Itutok da nga permi nga stanay tirupa na ni Coco Martin. Oh, kasta? Wa tanong nalawag tanong makita amin nga rating na kada ka na pikas. Uya undan to mga roda to rating ko. Uray ay. Ron rating daya. Dayamat eh, kuamat, mapalamot eh tao nga managuyaw. Apay tatalangag parang ati turo. Apay tataka lang nga pumarang. Amumlat nga pa nagmimerienda. Ah. Mangango na. Amo na lata di pa nagmimerienda ati turo na eh. Naglablaba na kami tibado. Naglaba ka? Di mo kang kaglablaba. Di na linabaan jibadok, di linabaa. Wala. Nyata mo. Apo, apan mo agin iitid iti kwa, dishwashing liquid. Pag ginawa. Ayaw natin ng gulang. Ado pa dyan. Dyan pansit. Dapay munay na. Dapay munay na nga pansit. Apo. Tumatiming ka nga talaga. Nakalpas dati palitadan na eh. Taptakala umay. Nalpasan? Di pa nagmemerindan ta ko na eh. Medyo nabannog na naglaba. Wala. Ibaba ng absat dahil dyan anak na. Absat madang-madang ito pisto at picture kayo. Ginatang tayo at 3,250. Kita dati absat nakaabang water system na. Yure tayo dahil danom na absat no nalit na umulang. Ramanan tayo damdama. Nonya tiraman na. Pipisto ng absat natin puso may. Kita 10 meters tiga unag na dito ta handa mo magwantaan yung bugnan dahil bakrang nan isisinabat mo to bugnan baka may yanod yung unag ka no ali para kalay kin sabdeng dan balinik kan dati bato na tatay yung unag na may kin darat na tatun gis hangag lebag bali dito kay kabil pa lang nga absat mabali na rin. Mabaling nga bumbaan namdaman dami nagikabil ka no nga ito nabigat dapay nga bumbaan ta mawali-wali gyud na. Ati ko idi naramid da palang ki insiminto dati tornilyo nan eh upat. Namdama bumbaan da yon. Bali package dagiti absat kayang-kaya na mo lang iti agikabit ka no iti submersible jay unag kin agi linya dito iti unag ti balbalay. Ken kaya da pa nga agikabit iti tangke basta water system. Basta no danom di magtutungtungan digiti duwa ti kailangan. Tapos makita yung magkakabsat, harabaw ti ubog dito, ito uri ati agkalkali ki, dito na yung huging na agugay. Naglinaw na eh. Oh? Po, naglinaw. Naman ti makanong toro? Gwapo. Gwapo? Ngayon nagagwapo ka? Wala. Rama naman toro, ito naman na? Madipay na kuwagalin sa Mayatay! Madipay ni kabit dahil gudwa na ki, mabaling nga pagbumbaan na yun. Pwede dati, bubukan niyo pa ito makapapudaw. Ay, kwa? Uy, Duren. Duren. Ay, kantay ka no pa iti Durin na.